first part natin. First, ang pahingi sa Bicol ay pahagan. Halimbawa, pahingi ng ballpen. Sa Bicol ay pahagan ni ballpen. Ang bigyan sa Bicol ay tauhan. Halimbawa, bigyan mo siya ng tubig. Sa Bicol ay tauhan mo siya ng tubig. Ang malalim sa Bicol ay hararo. Ang maanghang sa Bicol ay mahara. Diba, maharang ang pagkano. Sa Tagalog ay maanghang ang pagkain. Ang mahamis sa Tagalog ay matamis. Diba, mahamis ang dulce. Sa Tagalog nun ay matamis ang candy. Ang pagod sa Bicol ay pagan. Ang balyo sa Tagalog ay kabila. Ang masakit sa Bicol ay makulog. Halimbawa, masakit ang sugat. Sa Bicol ay makulog ang lugat. Ang pangit sa Bicol ay makalos. Ang sira sa Bicol ay raon. Pero iba yung sira sa sira na fish. Ang tanim sa Bicol ay tanong. Ang nalito sa Bicol ay naribo. Ang nawala sa Bicol ay nawara. Diba, nawara ang ballpen. Sa Tagalog ay nawala ang ballpen. Ang pera sa Bicol ay kwarta. Diba, maganda siya hawak ng pera. Sa Bicol ay magayon siya magkapot ni kwarta. Ang dalaga sa Bicol ay daraga. Ang ayaw sa Bicol ay hapot. Ang utos sa Bicol ay sugo. Ang naghahalat sa Tagalog ay naghihintay. Ang atubang sa Tagalog ay harap. Ang narinig sa Bicol ay nadaho. Ang pagpatuloy sa Bicol ay padagos. Ang tuloy sa Bicol ay dagos. Diba? Dagos po. Sa Tagalog naman ay tuloy po. And thanks for watching. If you like this video, give it a thumbs up. And don't forget to subscribe to my channel. See you guys in the next video.